Kasagaran nga epekto sa hulaw ang menos nga pag-ulan. Apan nganong padayon ang pag-ulan sa nasod karong dunay El Nino. Atong sayron pinaagi ni ining report. Way puas ang kusog nga ulan sa daghang lugar sa Luzon nga miresulta sa mga grabing pagbaha. Sa ubang lugar sa kalibutan, anaa sa state of catastrophe na ang Chile tungod sa halapad nga pagbaha. Susamasab ang sitwasyon sa nasod Brazil. Apan dunay ubang nasod nga nakasinati og makamatay nga init. Kanang tanan nahitabo nunot sa nasinati nga El Nino nga sumala sa World Meteorological Organization padayong nagakusog o gipaabot nga mas mograbe pa karong bulana hangtod sa Oktubre. Ang El Nino, ang halapad nga pag-init sa Central ug Eastern Pacific Ocean duol sa Central America nga dunay epekto sa timpla sa panahon ug klima sa kalibutan. Meron tayong El Nino, meron tayong La Nina. Ibig sabihin, nagkakaroon po ng balanse yung ating nature na kailangan niyang uminit, kailangan niyang lumamig. Sumala sa pag-asa, ang menos nga tubig ulan ang kasagarang epekto sa El Nino sa Pilipinas. Apan nganong padayon ang pag-ulan sa nasod. Kapag ito ay nangyayari sa panahon ng habagat, nagko-contribute din po ito ng pagpapa-enhance ng ating habagat na kung saan mas marami po tayong ulan na natatanggap sa panahon ng habagat kapag merong El Nino. Sumala sa pag-asa, posibleng moabot hangtod Oktubre ang habagat season. Samtang ang El Nino, gipaabot nga mulungtad pa hangtod 2027. Magkakaroon ng significant na reduction tayo sa ulan at ang isa pa, mainit yung temperatura natin. So ibig sabihin, mabilis din yung evaporation rate ng ating mga katubigan. Usually, pwede itong mauwi dun sa tinatawag na dry spell. Kapag nagtagal pa ito yung tinatawag nating meteorological drought or prolonged drought condition na kung saan posibleng maapektuhan yung ating agrikultura, yung ating mga irigasyon, yung ating mga dams, yung ating mga water systems. And also, kapag tumindi pa ito, so ibig sabihin, yung tinatawag nating yung socio-economic drought, posible rin natin itong maranasan. Nagpasidaan ang United Nations nga tungod sa pagkauga nga epekto sa El Nino, halos 50 million ka individual sa kalibutan ang posibleng musangpot sa kagutom sugod sa Setyembre. Hinuon, nangandam na ang gobyerno sa pagkusog pa sa El Nino ug sa mahimong epekto niini sa agrikultura, health ug ubang sektor. Lakip supply sa tubig, gikabalak ang maminusan. Usually, lalo-lalo na yung mga kababayan natin dito sa Metro Manila na kung saan umaasa tayo sa Angat Dam. So alam natin ngayon na mababa pa rin yung level ng ating Angat Dam kahit ito ay nadadagdagan sa panahon ng habagat. Pero kailangan pa rin natin magtipid tayo ng tubig kasi posible pa rin maapektuhan lalo-lalo na kung magtatagal itong El Nino. Yung panahon ng ating warm and dry season months na kung saan the following year, mga February, March, April, yan talaga yung medyo talagang wala tayong ulan. Sumala sa pag-asa, weak to moderate pa sa karon ang El Nino nga nasinati nato. Apan, hindi porket sinabi nating weak or yung tinatawag nating sinat lang yung nararanasan natin na impact or yung strength ng El Nino, hindi ito nangangahulugan na kokonte o mahina ang impact nito. Nandiyan pa rin yung banta na posibleng magiging typhoon at super typhoon ang ating mga kategory ng mga bagyo. At nagpapa-enhance pa rin ito ng ating habagat na posibleng mas marami pa rin ang ulan na mararanasan natin, lalong-lalo na dito sa western section ng Luzon kasama ang Metro Manila. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.